Yung magandang gabi sa inyo mga pare koy at welcome back sa ating panibagong adventure. Kaming dalawa muna yung magkasama humana ngayon. Kaya ito nagre-ready na kami para makasisid at makahanap na ng pang-ulam. Pang madaling araw pala ito mga pare koy. Ayan oh, may mga nauna na pala sa amin. Pinang-iwan yung mga kampay nila at kami naman ay sisimula na nga mga pare ko Pero bago tayo magsisid, mag-shoutout muna tayo kay Johnny Acosta from Camiguin Island. Yun. At shoutout din kay Puraki Leo ng Ersinian Barbershop sa Bulusan, Sorsogon. Yun. At shoutout din kay Eljon Geneblaso from Matnog, Sorsogon. At shoutout na din kay Joel Escora ng Gubat, Sorsogon. At shoutout din kay Christian Mark ng Sitio Kabugawan. Shoutout din sa Joseph Boseta from Bugtong, Barcelona. Yun, shoutout pala sa Presnedo family from San Pedro Laguna at Santa Magdalena, Sorsogon. Shoutout din pala sa iyo Jeremy Pelonia at sa mga parakulasesin Sabang Bulusan. Yun, tara at simulan natin itong pamumana mga pare ko at ito yung binamano natin, isang malaking ipos-ipos or triple tail. Yan o, dandahanin natin, ganda ng pwesto niya, sa pool kang isda ka. Ayos yung binamano natin mga pare ko Isang malapad na triple tail. Binabalik-balikan ko pala yung butas na yun kasi palaging binabahayan yun ng mga ipos-ipos or triple tail mga pare ko Dito pa rin tayo sa dating spot dito sa amin sa may Tinampo Bulusan. You know? At sa sunod na sisid natin mga pare ko may napansin akong malapad na isda dito sa may biyak na bato. At ayun lumabas mga pare ko isang malapad na bayang. Ayun sa pulkang bayang ka. Ayos mga pare ko malapad ito. Ganda ng kulay Yung mga gantong uri ng isda mahilig sila sa mga silong na malalaking bato. Doon sila palagi nagtatago mga pare ko At ito sa sunod na sisid natin mga pare ko isang suga ang akin nakita. Medyo magalaw. Dandahanin natin. Sa pulkang suga ka. Minsan lang ako kumukuha ng suga kapag kaunti lang yung nahuhuli ko mga pare ko At naghanapan na ulit ako ng isda mga pare ko sa ilalim. At dito may napansin akong gumalaw na isda at ayun, isang malapad na talugbago mga pare ko Sa pulkang isda ka, ayos at nakakuha pa rin tayo ng isang talugbago dito sa dating spot natin. Bibihira na nga pala yung mga talugbago dito sa amin. At ito sumisid na nga ako sa ilalim para maghanap ulit ng isda. At ayun, may nakita ko sa loob ng butas mga pare ko isang itiman or labahita mga pare ko Ayun ayos at malapad ito mga pare ko Yung mga butas na nakukuhanan ko ng mga isda binabalikan ko lang kasi minsan mayroong laman kaya yung tinitingnan ko mga pare ko baka may laman para hindi tayo masiro sa pangumana. At dito may napansin agad akong isda sa loob ng butas. Medyo magaling tumago mga pare ko at ayun sa pulkang isda ka. Kurisan mga pare ko yung labahita. Ito yung masarap na klase ng labahita mga pare ko Bibihira lang ang payat nito, lahat matataba. At sumisid naman nga ako sa ilalim mga pare ko para maghanap ulit ng isda. At ayun may napansin agad akong isda na nakahiga sa loob ng butas. Isang ipos-ipos mga pare ko alanganin. Pero ayun sa pool natin mga pare ko Buti tinablan ng ating pana. Ayun malapad mga pare ko isang triple tail or ipos-ipos Ayos at nakadalawa na tayo. May mga kalaliman pala itong spot na to mga pare ko At ito sumisid man nga ako sa may seafloor. At ito may napansin akong isda na sa gilid lang ng malit na bato. At ayun isang malapad na talugbago. Sa pulkang talugbago ka. Ayos at nakakuha pa rin tayo ng talugbago mga pare ko Medyo mahirap lang sumisid kasi may kalaliman talaga. At ito naghanap ulit ako ng isda mga pare ko At ayun may talugbago mga pare ko Pumasok sa butas. Alanganid yung pwesto na. Pahabulin natin sa pulkang isda ka. Ayos at naabot ng pana natin mga pare ko Sigurado na ngayon pang ulam natin mga pare ko Hindi na masama yung huli natin. At ito sumisid man nga ako sa ilalim mga pare ko Grabe. Hindi ko na makita yung seafloor. May napansin akong isda dito kaso nga lang nawala mga pare ko kaya sayang naman. Malapad pa naman sana yun. At ito na yung huli natin na sisid mga pare ko kasi aahon na tayo. Solve na rin yung pang-ulam natin. At ito umahon na nga ako mga pare ko at andun pa naiwan pa yung kasama ko. Pero susunod na rin yung sa akin. At ito na nga yung mga huli ko mga pare ko ayos na rin sa pang-ulam. Libre na rin. Ayun ayos mga pare ko Kaya hanggang dito lang yung video natin. Kaya salamat sa panonood mga pare ko Peace out.